Gawin sa punto sa bilong 1. Lagyan ng check kung dapat mong ibahagi na nilalaman sa iyong pagkukuwento. Muli. Lagyan naman ng X kung hindi mo na ito kailangan. Kailangang isama dahil hindi ito nangyari o hindi na mahalaga pa. Gawin ito sa iyong kwaderno. Magkaibigan sina Langgam at Tipaklong. Okay. Ano pa sagot sa number 1? Check. Number 2. Masipag at mahilig bagipan ng pagkain si Langgam. Ano pong sagot? Check. Tamad at mahilig maglaro si Tipaklong. Check. Doon mo po ituro yung check sa number. Saan po yung number? Check. Diyan. Next, number 4. Nang dumating ang tag-ulan ay walang nakain si Tipaklong. Pinatuloy niya Siya. ni Langgam at binigyan ng pagkain. Check. Itinuturo ng kwento ang dapat maging masipag, mag-ipon at maging matulungin sa kapwang nangangailangan. Ano pong sagot? Check. Okay. Patingin po na sagot na po.